Ako si Eugene at ito ang realidad ng aking buhay sa likod ng camera. Isa akong public servant. Ang problemahin at gawa ng solusyon ang problema ng ibang mga tao sa abot ng aming makakaya. Pakinggan ang kanilang mga reklamo at hinaing upang iproseso sa legal na pamamaraan. Panatilihin ang katahimikan at kaayusan sa lugar ng aming kasasakupan. Iba't ibang mga problema ang aking mga nakakasalamuha sa bawat araw. Bukod pa dito ang mga personal kong problema. Pero sa video na ito, ipapakita ko sa inyo ang isa sa mga paraan kung paano ko pansamantalang nire-refresh ang aking sarili pagdating sa stress, sa trabaho man o sa personal. Ito ay ang pagka-camping. Sa adventure na ito ay makakasama natin sina Lakwetserong Artist at Bro JRTV. At dito sa town proper ng Bani, Pangasinan, magsisimula ang ating adventure. Dumaan muna kami ng palengke upang mamili ng mga babaunin namin. Liblib kasi yung lugar na pupuntahan namin, kaya kailangan kompleto na ang aming mga kakailanganin bago pumunta doon. Sa lokaya tayo nandito sa pabilihan ng Bani, Pangasinan. So namalengke muna kami nila JR at saka ni Lakwetserong Artist dahil para sa aming kakainin doon. Sa kabila bumibili siya ng feeds para pamain niya mamaya sa isda. Pagkatapos nating mamili dito sa palengke ng Bani ay dediretso na tayo doon sa Hidden Spring. JR naghihintay na sa atin doon sa may ano. Mula rito sa kinaroroonan natin, magbibiyahe tayo ng 14 kilometers doon sa mismong spot. Medyo malapit-lapit na. Magiging problema na lang natin dahil yung katatapos ng ulan dito medyo maputik at madulas yung daan. Magpapabagal sa atin. Hindi kasi tayo pwede humataw. Hirap na, baka ma-disgrasya tayo. Ang pinunta natin dito ay mag-relax at hindi humanap ng sakit ng katawan. Mga nakapunta doon sa lugar, tingnan nyo kasi napakaganda pa ng lugar. Hindi pa siya masyado naglumo sa mga responsible campers or ng mga visitors. Sabi ni Bro JR kanina, meron daw yatang low pressure or bagyo na papasok ngayon. Hindi nga lang namin alam kung saan yung exact landfall ng sinasabi niyang bagyo. Samahan na lang natin ang dasal ng ating adventure ngayon. Tayo panatalihin ng ligtas at malayo sa kahit anong aksidente o sakuna. Kaya pala sa adventure natin ito, nakakalungkot dahil hindi na kasama si Direk Gino. Puyat kasi siya, galing sa biyahe, galing pa siya ng Maynila. Kaya mahirap pilitin kapag pagod sa biyahe, dali niya may enjoy. Grabe, napakaganda ng lugar nila. Napakapayapa. Talagang ramdam na ramdam mo yung kaligatan dito sa lugar nila. Medyo lumalaki yung tabak ng ulan. Grabe ka rin yung traffic ba eh. Problema, singalas, pupulitan ko lagi yung sila ng mamaya. Magiging rock road sa pagtutut na. Luwarap ka dyan ay. Ang kapote? Diretso na. Oo, diretso na. kalsada, simentadong kalsada.
Pero patuloy pa rin nilang ginagawa yung kalsada rito. Grabe! Pakadulas niyan. Gustong-gusto na magulong ko. Ito yung kailangan pa natin sanayin. Kung sarap road, medyo malakas na yung loob natin. Dito sa mapuputik, dito tayo medyo nahihirapan ngayon. Sabi, kita nyo yung daan. So sa mga nagbabalak pumunta rito, ito yung sitwasyon ng daan. Wow! Yan o, bangin. Grabe tarik. Parang mas ngayon ako kinabahan kumpara nung huling punta rito ah. Wow, napakaganda ng dagat. Yeah, diretso.
yung dala ko. Nabibigatan ako sa dala ko sa likod. Kaya magantong harapan ko eh. Yan. Wow, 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 wow. Para mas gusto ko yung dual sport pa rin nagulong. Pero kasi talagang nag-trail na tayo ngayon eh. Sige. Paalam tayo isda. Bili sana kami. Kaya? Kailangan ng tali. Na narating natin, napakaganda. Grabe. White sun. Puting-puti yung buhangin, no? Tapos doon may resort doon sa banda doon, no? Ito yung part ng Western Pangasinan. Doon tayo i-spot sa lugar na yun. Mayroong labasan ng tubig doon nagbumula doon sa Batis. May spring tayo naliliguan doon. Paalam tayo doon, may lokal doon, no? Doon tayo magpaalam. Bro, doon tayo magpaalam, oh. Mukhang may lokal doon, oh. Doon tayo magpaalam. Kaya ng motor? Ha? May galaw na yung bearing. Aburido ako. Napansin ko gumagalaw na. Sa akin naman yung ano. Ito pala.
Kumayod na talaga. Diba? Ito yung hidden spring na sinasabi natin dito. Doon tayo mag-i-spot. Pero ang dapat pa nating solusyonan dito kung paano natin maiahon tong motor ko. Diba? Grabe. Lakas ng loob. Yan. Ay, sige, ikaw muna. Angat muna natin yan. Ano mo yung ano, ako mag-angat dyan. Baka matalsikan ka ng buhangin, ha? Sige lang, sanay tayo dyan. Malala pa yung ginawa ni Kuya Derek sa akin dati. Okay. 1, 2, 3. Okay, umangat na. Okay. Ang problema ko hindi pa, Ha? Yung? may tumutunog sa sprocket. Tingnan natin yung ano. May ano. Lumalagotok. Hindi kaya dito. Hindi, dito sa harap. Nabuhanginan siguro. Hindi kaya Tumatalon? Oo, baka tumatalon bro. Ganong buhangin. Dito? Kumigpit yung kumigpit. Okay na, okay na? Right. Alright! Galing oh! Kung dito ka, kasi mas okay, medyo ano ka. Grabe. Yan ang napuntahan nating spot. Hindi, kung tutustuan mo to, papasok ako yung kunti doon. Yan. Ayun yung magluto. Magiging ano natin? Hindi na natin
mula sa ating refrigerator. Na kung bakit dito tayo pumesto, para madali lang yung access natin patung sa tubig. Ito yung binili natin kanina sa palengke ng Bani. Ano tayo ng talangka. Bihira na rin ako makatikim ngayon na ito eh. Steam lang natin siya. Tubig. Ito, may buhay pa yata. May mga naninipit pa. May buhay pa. Ayan. Hello, dami lo. Hindi ako kalahating kilo na ito eh. Mahal na rin. Hindi katulad dati, nasa 60 lang nito na bro. Ngayon, mabili mo ng 60-50 dati ito eh. Ano, buhay po. Isa pa tumakas oh. Ano? Wala nang mura ngayon. Mura na lang ngayon yung salita. Mapapamura ka na lang talaga. Sobrang mahal. Ikaw ang mumurahin. Ikaw mumurahin pag tumawad ka eh. Ito oh. Buhay na buhay. Sariwang sariwa sila. Silang to. Silang ang katapat eh. Tapos konting tubig no. Mga galaw pa yan, mga idol oh. Buhay na buhay. Malaw kayo, huwag nyo kayo pahiya. Sinasabi ko sa vlog ko, buhay kayo eh. Galaw oh. Pinapahiya nyo ako ah. Hindi, ayun oh, buhay oh. Kasi papaipit ako eh, para maniwala kayo, di joke lang. I-steam natin to. Asin lang, saka konting magic sarap. Solve na tayo dito. Ito ang ating pananghalian ngayon. Let's go! Biliran natin ito na ha. Okay. At konting magic sarap. Wow! Bango! Grabe! Kakagutom! Ano? Sabi ni Bro JR. Wow! Ito, kaya pala nabasag yung isang itlog dahil walang kakain. Tig-isa kaming itlog mamaya. Gusto namin ngayon dito. Medyo inulan kami pero hindi naman malakas yung hangin. Okay lang umulan, wag lang malakas yung hangin. Nakakatakot yun. So pinagbigyan pa rin tayo ng Panginoon na makarating dito ng hindi pa umuulan kanina. So nakapag-set up tayo ng shelter ng maayos-ayos. Hamang-hamang yung lugar. Diba? Dito lang yan sa Bani, Pangasinan. Dagat to. Itong part na to. Doon kami dumaan kanina eh. Doon kami nang galing. Then pumasok kami dito. Tinawid namin tong ilog dito. Pagkatapos dito na kami nag-spot. So, ito yung tent ni Bro JR. Ito siya sa bungad. Pangalawa ko doon. Doon ako nag-spot sa may tapat lang doon. Kalahati nung tarp ko is nakatapat sa tubig. Kasi mas madaling access lalo pag nagluluto kami. So yun yung naging parang kitchen area namin, yung aking pwesto. Then pagkalagpas mo doon sa pinestuan ko, yung spot naman ni Nakwatcherong Artist doon. Ang ganda rin nung spot niya doon.
Tapat lang din siya na halos ng tubig. So dun yung may pinakamagandang part na liguan. Pwede kang tumalon. Akyatin mo yung punong kahoy doon. Then abante ka sa may bandang gitna. Pwede ka na tumalon doon. So, mamaya siguro maliligo kami dyan. Maaga pa naman eh. Mahaba-haba pa yung oras natin. Sa ngayon nagluluto kami ng aming lunch. Ang ating menu for today is bibihira na tayo makatikim na ito eh. Ngapit bahay tayo. Dito ang pinaka-kitchen area talaga namin. Para malapit sa tubig. Yung refrigerator namin. Nababad yung karne ng mamoy. Ito yung sariwang. Ang ganda ng gusto niya, bro. Madali lang yung pagbukas. Hapunan natin mamayang gabi. Sinigang na baboy. Dito muna natin siya ilalagay. Grabe naman to. Iipit muna natin sila rito sa medyo malalim-lalim. Nagalit ah. Yan. Kaya yung natay kasing refrigerator dito eh. So yan. Hindi natin sila ilagay. Para ito pa panatiling sariwa pa. Yung mga dahon-dahon, mga metal natin. Yan. Ooh. Ang ganda. Di oo. Pandikoko at kape sa maulang tanghali. Nga pala, luto na yung ating talangka. Hinihintay na lang natin si Lakwatserong Artist na matapos. Sabay-sabay tayong kakain. Sal mo muna pala, break. Sige, isa lang to. Sige. Sa wakas. Pay muna tayo. Napadala na. Maraming salamat Panginoon sa mga pagkain pong ito na aming pong kakainin sa hapong ito. Naway ito'y magbigay ng kalakasan sa bawat katawan na narito Panginoon. Pagbabayan mo po kami sa lugar na ito Panginoon. Huwag mo po kami pababayaan Panginoon sa pag-stay po namin overnight dito Panginoon. Ikaw po sana ang siyang gumabay at magprotekta sa amin Panginoon. Ano man Panginoon yung mga kasalanan po na nagagawa po namin sa araw-araw, patawarin mo po kami na at maging isang huwaran sa iyong harapan Panginoon. Maraming salamat po. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Let's go mga bro. Let's go. Everyone. Pagkain natin.
Sulit na sulit to. Grabe. Diba? Nakabang high blood mo eh. Di, anemic nga ako eh. Anemic. Panggang. Ay, magpapausok kami mamaya. Mukhang malamok. Nakarang punta namin dito yun. Daming lamok. Tara. May mga nakatayong mga bahay dito pero tuwing summer lang doon nila ini-stay yan. Pagkagantong tagulan, pumapanhik sila doon sa taas. Doon sila umuwi. Ayon sa mga lokal na nakausap namin dito kanina. Kaya nga pala low tide niya yun. Lumabas yung bahura dito. Labasan. Pati yun, yung mga bato dun, daming lumot. Yung mga kulay berde na bato. Ang lumot yan, lumot ba yun? So, kasama natin si Bro JR. Pumunta tayo para maghanap at mag-explore. Maghahanap tayo ng mga patay na kahoy. Tuloy nating bonfire. Explore natin yung other side nitong Pampang. Possibility kaya na may matrap dito ng mga isda. Yan natin. Sana maganda rin panahon bukas. Sakit yan. Lalagnatin ka dyan. Lalo pag naiiwan yung tinik niya sa paa mo. Tawag namin dito yung tayum. Tawag sa amin sa Sambales. Tayum or sugaga. Ganda dito. Wow. Saan yung kahoy na yun,
Tagal siguro maubos yun. Ayun. Lagariin. Hindi natin doon. Tubigan muna pala. Kaya nga pala, ito yung naging solusyon namin dahil sa mga langgam kanina, yung mga kulay itim. Pagka sasakit, kumagat, talagang pinupuntahan nila yung mga pagkain. Ito yung naging solusyon namin. Naglagay kami ng patay na kahoy dito sa gitna ng tubig. Diyan namin pinagpapatong yung mga pwedeng puntahan ng langgam. Kahit yung mga yung pinaglutuan, yung mga utensil natin sa pagdating sa pagluluto, pinupuntahan din na. Dito kanina napakakate. Yan, yung mga langgam na yan, yung maliliit na yan na kulay itim, napakasasakit kumagat. Talagang sisiksik pa sa pinakasingit-singitan ng balat mo, makakagat lang. Yung dilata pa yata dyan.
Mag-iihaw si Albert ng longganisa. All-time favorite. Maraming salamat, Panginoon, sa gabing ito, sa mga pagkain, Panginoon, na amin kakainin. Maraming salamat po sa lahat ng biyaya, sa kalakasan, Panginoon, sa araw-araw. Maraming salamat po. Gabayan mo po kami sa gabing ito. At ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Let's eat. Ciao! Oo, hindi na siya makakalabas yan, bro. Yan. Pero yung iba, dalawa yan. Mas sure yun kasi dalawa yung hanapin Ang yung... purpose naman kasi nung dalawa, pwede pa nilang gamitin ulit. Bubuksan lang yung pan para mailabas yung nahuli. Hanap pa ako ng ganito. Yun, sigurado yan. Mag-uulam tayo. Okay na ba? Ayos yan. Kunti lang nilalagay ni Kwan eh. Yung ulam Sige, natin. pwesto natin mga bro. Ilaw. Wala tayong ilaw na maganda. Dito, Dalang gabi niya, no? dito lang sa ano. Yun sa tabi. Yung nakalubog lang. Yung ano, yung bungat, yung kung saan papasok, i-ayon mo dun sa agos. Kung saan Pag ano? gaano yung tubig. Pag ganon. Pag ganyan. O pag ganon bro. Hindi, kung saan yung agos, doon yung pasukan. Oo, dun yung pasukan ng ano. O, doon may harap dyan. Time check tayo. Oras natin ay... natin 9:18 ng gabi. At kasalukuyan tayo inuulan ngayon dito. So, may kasama konting hangin. Yan. So nilagyan na natin ng pabigat doon sa may gitna ng tarp natin kasi nanggagaling sa may parte ng dagat yung hangin. So medyo malakas yung ano ng hangin eh. Hindi bang ganun kalakas? Kaya pa naman i-manage. Yan. So kape muna tayo bago matulog. No? Sa mga pampatulog natin eh. Kanina, habang kumakain kami, buti na lang si Lakwachero Arte, si Albert, lumipat dito sa kabilang side. So, nakita niya. Tapos, grabe na kami. Ayun, nakita niya na may dumaan na ahas. Alam mo, dito sa ilog, sa may parting likuran ko. So, napatayo talaga ako doon. Medyo may takot kasi tayo pagdating sa ahas. So, takot tayo dyan. So, mahirap na. Lain itong lugar, pag natuklaw ka, tapos venomous pa yung nakatuklaw sa'yo. Naku, masasapa na rin yung buhay mo. Pero, yung ahas, doon gumapang papunta sa shelter nila Pachero Artist. Doon. Doon siya. Si Bro JR, ayaw ko anong sitwasyon niya doon. Grabe na Meg. Nabayo tayo ng malakas na hangin ngayon. Grabe yung lamig. So, kain muna tayo. So, sa mga way para matanggal yung lamig ko, ang ginagawa ko, babahon talaga ako ng mga spicy noodles. Mga noodles na maanghang sa mga parabo para mabawasan yung lamig.
Lilipat tayo ng panibagong spot kasi umapaw yung tubig doon sa ilog kung saan katapat ang ating shelter. Bago dito na tayo, lapit na tayo dito kay Albert Kiel, ako charong artist. Bunga nila ako, pero good thing is bumababa na uli yung tubig, hindi na siya ganun ka hindi na tuloy-tuloy yung pagtaas niya. Buti nagising ako kanina, nakita ko yung tsinelas ko nawawala na, inaanod na pala, pero na-recover ko naman banda doon sa bungad. Ganito na lang gawin natin, ginawa namin, nagtulungan namin na makalipat ako. Time check natin ay ano na, 11:55. Buti nalimpungatan ako, kita ko yung sitwasyon na ganun, no, mahirap pa rin pakampante. Hindi ko naman expect na ganun, pero sana next susunod pagka pangit ang panahon, lalo ganitong tagulan, hindi na mauulit na pepesto ako sa ganung klase ng spot. So ngayon magkakape muna ako ulit para ganado, patulog tayo na maayos. Morning. Parang kukun, no? Parang kukun. Parang kukun. Hindi talaga tayo makakatawid dyan. Sing na si Albert. Sitwasyon natin ngayon dito. Tubig. Umupa naman na. Hindi naman lang siya ganun ga. Hindi na siya lumalim, ha? Doon, oo. Pero nagkape ka na? Kape muna tayo. Ha? Di ba kilos? Pero ang sitwasyon natin dito ay lumawak na yung tinawiran naming ilog doon, yung bukana niya. Lumawak na yung bukana doon, nagsalubong na yung tubig dagat, tsaka ito tubig dito sa ilog. Pero hindi naman na siya hindi na siya tumaas pa. Doon ang pwesto ko kagabi hapon. Yan doon mga bandang alas 11 pasado, tumaas yung tubig. Hindi na ako nag-akit pa, nag-ano na ako, akit na ako. Explore namin ni Albert yung pwedeng daanan. Kasalukuyan pala namin ini-scout ni Albert yung lugar kung saan kami pwedeng ulit dumaan. Yun, medyo naririnig ko ng ilog. Malamang doon kami magre-river crossing mamaya. Grabe, negative ng daanan yung bukana ng ilog doon. Lumaki na lumawak na yung bukana. So malamang sa malamang dito yun. Grabe, pagdadaanan namin. Ayun. Bihira. Huwag naman sana. Nako! Ay, buwago lang konti. Buwago lang konti. Yung daan. Dali pa. Lakas ang agos. Ha? Lakas ang agos tapos hindi makita. Hindi na kami makakadaan doon sa dating dinaanan namin.
Kasi napakalawak lang ng ano. Baka magka-problema pa kami dyan. Sabay na tumataas yung gawa ng ulan, sunod-sunod na pag-ulan. Yung tubig mula sa ilog ay tumataas. Gayon din yung pag ano, salubong ng high tide dito sa dagat. Grabe yun, no? Kahapon kita natin yung batuhan dyan eh. Pero ngayon napakalalaki ng alon. Ang taas ng tubig. Lakas din ng hangin dito. Hindi naman ganun kalakas. Kailangan na natin umuwi. Baka magkaroon pa tayo ng mas malaking problema. River crossing. Ako, pakalalim na ito. Yan tayo. Umabot. Grabe. Tingnan ko na. Marami ka pala kayong dala. Hindi ako maghuhugas ako dito. Ito ba talaga yung isip ko din kanila? Oo. Yan tayo guys. So dito tayo dumaan kahapon sa part na to. Dito naman tayo nang galing. Ito yung papunta na ng proper. Dito tayo nag-exit. Yun yung sa may ilog, nag-river crossing tayo doon. Shout out nga pala kila Brother Noel tsaka Angelique, yung mag-asawa natin na nasa United Arab Emirates. Unfortunately hindi natin kasama si Derek Gino ngayon. So kasama natin silang kwatserong artist tsaka si Bro JR. So shout out sa inyo. Ingat kayo lagi dyan sa US. Ayan o. Liga dito. Oh, shout out ka. Ano pangalan mo? Mike. Oh, shout out kay Mike. Dito namin dito sa ano to, Bani? Bani. Anong barangay? San Simon. Barangay San Simon, Bani, Pangasinan. So shout out kay Mike. Hi kay Mike. Si Mike tahimik lang. Sige, tara tayo. Wake up late, the sun still shines. Left your keys, that's just fine. Take a breath, no need to fear. Shake it off and smile right here. No stress, oh tears. Let go your worries and your fears. Life's too short for frowns and tears.
fears. Rain might fall, the sky might gray, but your good vibes light the way. Laugh a little, spin around, make your joy the loudest sound. No stress, oh cheers. Let go your worries and your fears. Sing it loud for all to hear. We're living now with no stress, all cheers. Snap your fingers, tap your feet. Troubles walking down the street, but we're dancing, smiling wide, 'cause happy's what we feel inside. Do-do, ba-ba-ba. Ooh, yeah. No stress, all cheers. No